You have showered me with so much love and happiness. And I hope repay you today on your birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Isa na lang hakbang, Lola. Plus isa pang maliit na hakbang. Okay, Lola, takay lang yan, ha? Okay, ako na po mag-open para sa inyo, eh? Okay, 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Lola! 96th birthday! Ayan! At syempre, meron din kayong SAS! Ang nakasulat, Unhappy Grandma at 96! Yay! Oh, diba? Bongga, si Mother. At syempre, meron din kayong cake. Ayan. Ayan po, Lola. Meron po tayong cake. Patulong po ang apo. Kailangan ng apo. Represent sa cake. Ayan, may cake kayo, Lola, ha? Ito po, hahawakan po ng inyong apo. Meron pa. Ito pa po. Yan, may cake ulit kayo, ah. Okay. Okay, next. Meron din tayong mama ng inyong paborito. At syempre, happy 96th birthday! Okay. Opo, at syempre meron din kayong fruit basket, Lola! Eto po! Okay, kailangan ko po ng kasama! Meron po siyang fruit basket! Ayan! Kailangan ko po ng kasama! Ito po ang kanyang fruit basket. I-akit ko lang po. Thank you. Okay, Mother, wait lang po. Dito po tayo sa part na to, Lola. Dito kayo. Dito kayo. Dito kayo, Lola, ah. Diyan kayo, ah. Dito po. Tayo kayo
Harap kayo, Lola, dito. Harap kayo dito po. Yan. Basta lang, Lola, ah. Ayayaw. Yan, ayusin natin. Ganyan, Lola, ah. Tapos ganyan lang po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Lola, bago niyo po i-blow on yung candle, dapat po muna kayong mag-wish. So, wish, wish, wish! Mag-wish kayo pa. Okay. My wish ang po kado na kasayat kayo nada kayo siya. Kaya managbarin na ako. Tama ulo tayo matan. Pangantay mo kayo pumanpanon sa mga tayo doa. Doy. Anan kayo doy doy. Amen. One. Kasta di ko na. Hindi ko pumanpanon. Awan pumano. Na ada uwan na sila. Sa pasikat. Okay, Lola? Okay na? Okay, blow! Yay! Happy 96th birthday, Lola Magdalena! At syempre, meron pong inahandang letter ang inyong apo na si Ma'am Inan. Okay? Ito po ang kanilang letter. I will always be your little girl, Grandma. You have showered me with so much love and happiness. And I hope repay you today on your birthday. Enjoy! We miss you, Lola. I love you very much. Load of love. Dina and Hib. Ayan! Yan maraming kanilang mensahe sa inyo, Lola. Thank you very much that will not be cut. This love. Until I will die. My dearest. You everybody hold me up as like not like as no hold me hold me up hold me up as you love your Lula. I love you so much.
So much, because I'm very old now. I'm waiting also my wing home to any world. Ayan. Yan po, thank you daw po, Ma'am Dina. Ang message ko kay Lola, ang wish ko kay Lola, sana pa humaba pa ang kanyang buhay. At syempre, nakita po natin, 96 years old, hindi po basta-basta. Ayan po, magaling po ang nag-alaga kay Lola kasi umabot po tayo ng 96, di ba Lola? Ayan. So, long live pa Lola, long live, eh? Not so much. Not too much. Ayan. So much. Ayan. So, magpapakilala na ako, Lola, In behalf of Edmonton's Flower Shop and Partiness, thank you, Ma'am Dina, sa pag-trust at pagpili po ulit sa amin. Andyan kayo lagi upang ramdam kay Lola ang inyong pagmamahal. Ayan, ay hatid po natin ang surprise ang nais niyo pong ipahatid. Ayan. At syempre, pag isang taon na po natin, si Lola po ang una pong sinurprise po namin noong panahon ng lockdown. Tama, Lola? Kami po yun. Ayan. Salamat po. Happy 1 year sa